Good evening po sa ating lahat. Hello po, Ma'am Dian. Mayroon pong nais magpa-surpresa sa inyo po. At sa tingin niyo po, sino po sa tingin niyo ang gustong sorpresahin kayo? Dito kayo, Ma'am. Medyo. Sino po sa tingin niyo ang gustong mag-surpresa sa inyo, Ma'am? Good evening po sa ating lahat. Hello po, Ma'am Dian. Mayroon pong nais magpa-surpresa sa inyo po. At sa tingin niyo po, sino po sa tingin niyo ang gustong sorpresahin kayo? Dito kayo, Ma'am. Medyo. Sino po sa tingin niyo ang gustong mag-surpresa sa inyo, Ma'am? Sis, maaari po bang bigyan natin ng mensahe ang ating... Ano lang, gusto lang namin talaga sang maging masaya sa 18th birthday na. Kasi dahil nasa pandemic, hindi natuloy yung hangad na wish na maging opo. Kaya ito na lang po naisipan namin para maging happy naman siya. Sir, syempre po, kaunting mensahe, sweet message ako para sa inyo pong napakagandang anak. Sir, dito kayo, sir, para kayo dito. Hindi po ako naniningyan ng utang dito, sir. Parang ito lang yung sinabi ko eh. Ano po, sir? Yung sinabi niya, yung asawa ko sinabi niya. Okay na po yun, ma'am. Magulang, ano ang nais mong sabihin